Magandang araw mga ka-Bicol Weather Update. Narito ang pinaka-latest weather update ngayong araw, December 15, 2020. Makakaranas tayo ng mainit na panahon na kung minsan ay may kalat-kalat na pag-ulan, lalo na sa hapon. Samantala, ang binabantayan nating low pressure area sa ngayon ay mababa ang tsansa na magiging bagyo. Pero magdadala ito ng malalakas na pag-ulan sa ibang bahagi ng ating bansa. Manatiling nakatutok lamang para sa mga susunod na latest update. Please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat po.